Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Pwede nyo pong ulit ma-text po at matawagan ito pong si Nesitas Matugas dahil matapos pong ibenta ng pawn shop, ang kanya pong isinanlang cellphone ay napalitan na po ito. Upgraded pa. Biruin mo, diyan kami. Ganito kami sa KP. Panoorin nun ninyo. Biro nga ng ilan, ang taong gipit sa sanglaan lumalapit. Yan ang sitwasyon ni Nesitas Matugas. Nang isangla niya ang kanyang brand new cellphone sa Remalin Pawn Shop and Trading sa Santa Maria, Bulacan dahil sa pangangailangan niya ng pera nang siya ay magkasakit. 4 na buwan binayaran ni Nesitas ang interes ng kanyang isinanlang cellphone para hindi marimata. Pero nang tutubusin na niya ang nasabing cellphone, nagulat siya na ibinenta na pala ito ng garapal na pawn shop. Dahil dito, agad na kinumpronta ng Kilos Pronto ang pamunuan ng Remalin Pawn Shop. Bali, ang nangyari po kay Ma'am Nesitas po, nagkaroon po siya ng system error. Yung pobre naman in good faith, dinala niya dyan sa inyo, isinanla, at pinatubuan ninyo. Yan po yung sinasabing hazards of your trade, ha? Dahil sa palpak na system error, kuno, sinadya na mismo ng Kilos Pronto ang pwesto ng Remalin Pawn Shop upang kami na ang mamagitan. Matagal ang naging negosyasyon at palitan ng suwestyon umungkahi tungkol sa isinanla at ibinentang cellphone. Pero sa bandang huli ay wala ring nagawa ang pamunuan ng Remalin Pawn Shop at ibinigay na rin ang nais ni Nesitas. Pinalitan ng mas mataas na unit ang kanyang cellphone at hindi na rin pinabayaran kay Nesitas ang interest ng kanyang pagkakautang. Humingi na rin ng dispensa ang pamunuan ng Remalin Pawn Shop sa abalang na idulot nito kay Nesitas. So in behalf of Remalin MC po, we would like to apologize again kay Ginang Nesitas po sa inconvenience po na nangyari po. At si Nesitas masaya na sa kanyang bagong telepono. Ako po ay nagpasalamat sa Kilos Pronto na natugunan na yung problema ko, na nakuha ko na yung napalitan na po yung cellphone ko. Okay, walang anuman, basta na Kilos Pronto natin yan.